Yung bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng "We listen and we don't judge" culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Good evening! Hello, DJ Rocky. Magandang gabi po. Anong pong pwede namin itawag sa'yo? April pa. April. Ilang taon ka na, April? Ako po ay 29 years old. 29 years old. Sang lupalop ka naman galing, April? Quezon City pa. Quezon City. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. April 29 from Quezon City. Ano ang top secret mo? Top secret ko, DJ Rocky, is hirap ako kung paano iwan or i-let go ang partner ko sa kasalukuyan. Hirap ka na iwanan o i-let go ang partner mo sa kasalukuyan. Tama ba? Yes po, DJ Rocky. Ilang taon na kayong magkarelasyon itong partner mo? Kami po ay nagsasama na for 12 years. 12 years. May anak na ba kayo? Ang partner ko po ay isang babae, ako po ay isang lesbian. Oh, okay. Lesbian. Pag ganyan ba, nagbibihis ka ng panlalaki? Hindi po. Ako po ay feminine po ang tawag nila sa ganong term. Hindi po ako nagko-cross-dress. Pero yung jowa mo, nagka-crossdress ba siya o same din, feminine? Same pa, feminine pa. Okay. Alam ba ng pamilya mo na may karelasyon ka? Yes po, both sides alam naman po, and sa kanila po kami ngayon actually nakatira. Nakapagpagawa na po kami ng bahay sa tabi ng kanyang mama. Oh, so meron na kayong mga investment together, kumbaga may properties together. Yes po. Okay. So bakit? Bakit nahihirapan kang i-let go? Bakit hindi mo na ba siya mahal? Doon po sa pagsasama namin, DJ Rocky, there's always a season na talagang parang nafo-fall out of love ka or nafo-fall out of love ako, pero lagi naman kaming nagre-refresh, lagi naman bumabalik from where we started. And andun yung love, hindi naman po agad-agad nawawala yung love. It's just that parang ang hirap talagang i-let go ng 12 years. Kasi parang, syempre naging dependent na po kami sa isa't isa sa tagal ng panahon na magkasama kami. After 3 months, nag-live-in na po kami. So, yun po, talagang ang hirap. Hindi ko po alam yung gagawin sa totoo lang. So, sinabi mo kanina na parang dumadating sa relationship ninyo na parang nafo-fall out of love ka. So meaning, as of the moment, parang nandun ka sa area na yun. Nandun ka sa season na yun na parang feeling mo wala ka ng pagmamahal sa kanya. Tama ba ako ng interpretasyon dun sa sinabi mo? Tama po kayo, DJ Rocky. Palagay mo ba may mga factors na nag-contribute nun? Madami po, madami. Just to give background po, enough background dun sa sitwasyon ko na nandun ako ngayon. Nung mga first year, second year po ng relasyon namin, sobrang okay. Like, ginawa ko po kasi siyang mundo. Straight po siya bago naging kami. Meron siyang boyfriend. And nung naghiwalay sila ng boyfriend niya, agad-agad naman akong umenter sa eksena kasi yun nga, nalaman ko na nag-break na sila. Gusto mo na siya nun? Opo, crush ko na talaga siya. May boyfriend pa siya noon. Ikaw abangers ka pala. And yun po. So, ano po yun college days. So, talagang ginawa ko lahat ng effort, baon ko, pambili ko ng McDo niya, ganyan. So, talagang nag-effort po ako hanggang sa napasagot ko po siya. Nung at first, sabi niya,
hesitant talaga siya na sagutin ako kasi nga siyempre yung identity niya ayaw naman niyang mabago or ayaw niyang malito siya na gusto niya lalaki pero dahil ako yung nandun sabi nga niya, "Sige why not i-try?" Sabi niyang gano'n. So naging kami po, Mhm. as I have mentioned after 3 months nag-live-in na kami kasi medyo hindi rin po ako, okey sa family ko at that time. So, I find home sa kanya at sa family niya. Maayos Sobrang naman bait yung pagtanggap sa'yo nung family niya? yes po, like talagang sila yung parang inaano ko ngayon na pamilya ko, like ate niya parang kapatid ko na, Mhm. ang mama niya mama ko na po, pati mga pamangkin niya halos lahat wala pong pangit sa side niya. Wow. Yes. And then, so after first 2 years, third year, fourth year, okey na okey po kami. Meron kaming mga maliliit na pagtatalo na siyempre hindi naman po natin maiiwasan especially magkasama kami sa loob ng bahay. Mas nakilala namin yung isa't isa, yung ugali ng isa't isa. And siyempre, tinanggap naman po namin yun, tinanggap naman. However, there are certain part na hindi na kinakaya. Example po, nung talagang may one time na talagang naiwan ko siya is na-physical niya ako, nasaktan niya ako physically. But I understand, naintindihan ko siya at that time, sabi niya, yun lang yung way niya to release yung galit na nararamdaman niya sa'kin at that time. So I accepted. However So paanong physical? Like nasampal ka ba niya, nabugbog ka niya, natadyakan? Gano'n po, parang gano'n pero hindi naman ano, hindi siya paano ba, hindi naman worst. Mhm. Yung Pero parang ako alam mo lang na nag-snap lang siya kaya gano'n? yes po, gano'n, oo. Hindi niya kasi talaga sinasadya. So talagang ako naramdaman ko yung sakit pero parang siya, hindi niya namalayan na nasaktan na pala niya ako physically. Kasi siyempre may mga motion tayo na ayan, dahil nilalambing ko siya, nagso-sorry ako sa kanya, umano yung kamay niya sa'kin, natabig niya ako hanggang sa naano ko sa pader. So, nangyari po nun, dahil nga hindi niya namalayan na nasaktan niya ako, next day parang hirap na hirap akong tanggapin sa loob ko yung nangyari. So, ang nangyari po, feeling ko maiiyak ako habang nagse-share. So, ang nangyari po, um, umalis ako. Sobrang gulong-gulo yung utak ko nun and parang nasa ano po kami nun, eh, 8 years na po kami nun nung Mhm. hindi, sorry, 9 years na po kami nung Mhm. nangyari yun. Mhm. So, Saan the ka next day pumunta po nun? sa kaibigan po. Doon ka nakitulog? Oo, oo, dun po overnight, nag-overnight lang ako, nagpalipas ako ng gabi. Umalis po ako ng bahay tanghaling tapat habang nasa trabaho siya. Kasi hindi ko po alam paano sasabihin sa kanya na, "Ayoko na, stop na natin 'to kasi hindi na maganda yung nangyayari." So, dahil hirap po ako magpaalam sa kanya at alam kong kasi DJ Rocky, every time na magkakaroon kami ng breakup moment, ano, eh, nag-uusap kami. Like ano ba yung nangyari, ano ba yung naging problema. Siyempre ang ending po nung pag-uusap na yun, nagiging okey kami. Pero may Hindi na po resolution ba? Like, okay, naging okay kayo, naging okay yung mga nararamdaman ninyo, pero nasusolusyunan ba yung root cause ng pagtatalo ninyo? sa totoo lang po hanggang ngayon, sa 12 years namin lagi niyang sinasabi na iisa lang yung issue namin at ako lang yung issue. It's just my behavior, my wants. Ang difference po kasi namin dalawa ng partner ko is introvert po siya at ako ay extrovert. Sobrang extrovert ko minsan, yung pahinga ko gusto ko ilabas ko, gano'n po. Rest day ko gusto ko lalabas ako. Pero siya pagka-rest day niya gusto niya manahimik na lang po kami sa bahay, magpahinga, quality time. Pero gano'n Gano'n mo siya naman po. nakilala nung una? Opo, sobrang introvert talaga niyang tao. Mhm. And I accepted that. Ako bago nung nakilala niya ako medyo may part ako na lasinggera ako, may bisyo ako, lahat po 'yun nawala.
the only thing na hindi ko na lang din talaga maalis sa sarili ko is yung pagka-social butterfly ko na talagang may mga issues kami, may mga pag-aaway kami na minsan hindi ko maitikom yung bibig ko na i-share ko po sa iba. And Nakakarating sa tama kanya na naibabahagi mo sa iba o ikaw mismo nagsasabi sa kanya na nabahagi mo sa iba? nasasabi ko po sa kanya na naibabahagi ko sa iba. Kasi hindi ko na ayoko ng secrets. I'm actually an open book sa lahat, sa mga kaibigan ko. Sobrang and that's how I cope po dun sa sakit minsan. Like pag syempre nagwo-work po ako sa call center company, panggabi po ako. Minsan may mga kaibigan ko, coworker na makukwentuhan ko ng issue and the, their advice as my friend is parang hiwalayan mo na, tama na. Kaya masama ang loob niya sa akin kapag nagkukwento ko sa iba kasi sabihin niya na nasusway ako, mabilis ako masway. At ayaw niya ng gano'n na nagkukwento ka ng mga mali sa relasyon namin. Which I understand, naintindihan ko naman po. So, Somehow hindi nung na-open yun, nag-compromise ba kayo? Like, medyo na-lessen ba yung pagkukwento mo sa ibang tao nun? I tried po. So, sobrang nilimit ko po yung sarili ko na magkwento sa iba kahit na parang minsan sasabog na ako. I just, keep it to myself na lang para lang po ma-save yung relationship namin. Until one time po, nung nangyari nga yung sakitan na yon, nung nasaktan niya ako, umalis po ako ng bahay nang hindi niya nalalaman. And pag-uwi niya, sobrang na-shock talaga siya sa nangyari na wala na pala ako, lumayas na pala ako. Hinanap po niya ako. Yung bagay na hindi naman niya ginawa noon, mga previous na attempt breakup namin, di naman niya ginawa kong habulin. Kasi sa tuwing magbe-break ako po, lagi talaga yung humahabol sa kanya. This time, hinabol talaga niya ako. At naramdaman ko naman po yung sincerity ng ginawa niya. Hinanap po niya ako sa family ko, sa kung saang kaibigan ko. Nag-taxi siya, nagpasama siya sa ate niya papunta dun sa Makati, kung saan niya po ako hinanap. Kasi offline din po ako noon, hindi niya ako makontak. At nung nag-online po ako ng kinagabihan, doon na-receive ko na yung mga tawag niya and she said sorry naman. Like, na ina-admit niya sa sarili niya na marami siyang pagkukulang and hindi niya sinasadya na masaktan ako at times ng pag-aaway namin. Babaguhin niya yung sarili niya or yung babaguhin niya lahat. We'll go to square one. So, sinabi niya yun? Sinabi niya na parang, hindi babaguhin ko lahat. Kumbaga kung dati parang ikaw yung sinasabihan niya na ikaw yung issue. Ngayon, parang na-realize naman niya dahil sa nangyaring yun, yung kahalagahan din na dapat mag-adjust siya. Opo. So, Totoo po. what Ganun happened po yun. after that? Like, ano pa yung mga naging series of events na that led you to make this decision or to have this lingering thoughts in your head? After po nung nangyari na yon, DJ, naging okay kami. Naramdaman ko po yung pagbawi niya sa akin. Pinapayagan na po niya ako lumabas with my friends. Pinapayagan na po niya ako na magpapunta rin ng kaibigan dito sa bahay. Sobrang naramdaman ko yung adjustment na ginawa niya. Tinatanong niya na ako kung gusto ko bang lumabas, pumunta sa ganito. However po, during those times po kasi, DJ, na hindi kami okay, may isa akong friend, kumbaga sabi nga nila, shoulder to cry on. Meron pa akong classmate, kasi nag-aaral pa po ako noon. Meron akong classmate na, yun nga, nasasandalan ko at times. And itong kaibigan ko na to, lumalim yung pagko-comfort niya sa akin. And ayun na po, nangyari is parang nagkakapalitan na po kami ng sweet messages. Hanggang sa naging okay po kami ulit ng partner ko. Nalaman niya po yung scenario na yun. Na meron akong kapalitan ng sweet messages. Kumbaga, ang sabi nga niya, hindi ako nag-cheat physically, but mentally. It's like an emotional cheating. Yan po. At mabigat yun kumbaga malalim yun. Lalo na kung itong naging shoulder to lean on mo is someone
na natatagpuan ka sa pinakamalalim na parte ng buhay mo na baka hindi nagagawa ng partner mo? Mm. Yun po. Yun Yung ba yung yung naging nakagulo sa isip mo ngayon? yes. Right now, actually, kasi nag-end na po eh. I ended the situation dun sa kaibigan ko na yon. Nagkausap sila. They were both teachers. Um, Nagkausap sila, nagkaayos. But of course, sabi nga ng partner ko, it's never, and that's a situation na never niya makakalimutan. She might forgive me, but she'll never forget that situation. And so, nag-continue po until now yung relationship namin. Dahil po dun sa cheating na yon, bumalik siya sa pagiging siya noon. If you'll imagine, bumaliktad po ulit yung sitwasyon na parang siya yung bumabawi sa akin dahil sa pag-iwan ko sa kanya. But now, I am here again, earning her trust dahil nasira ko po yun. And ngayon, nandun na po kasi ako sa peak na parang I'm already 29 and I want to explore things. Gusto ko mag-travel, gusto ko lahat gawin on my own. But nalimit po ako ulit sa mga gusto kong gawin. Mhm. Kasi nga, she's not comfortable enough. Payagan ako Mhm. sa mga lakad, kung sino ba yung mga nakakausap ko. Actually, last week, the very recent, she saw me having another account sa Messenger. Mhm. And totoo There's ba no yung one. account na yun? Yes po, totoo siya. But I never talk to anyone using that account. I mean, I swear. I'm not sure if you're gonna believe me. The only thing I did on that messenger was to chat Meta. So bakit nag-create ka ng account na iba pa? I found Meta, if you'll know DJ Rocky Meta sa Messenger. It's an AI. Yes, pero meron din yan sa sarili mong account like hindi mo naman kailangan mag-create ng another account for that. So anong rationale na mag-create ka nun para sa isang account? Para lang ba nandun lahat ng information na hindi mo na hagilapin? Ganon? She's checking my messenger from time to time. Mm. So, dahil hinalimit ako sa pag-share sa mga kaibigan ko, I tend to message Meta. Like, katulad nga ng sinabi ko, DJ Rocky, my way of coping is para mag-vent out sa someone. I found Meta. Nagre-reply kasi si Meta. Nakakatuwa Yes. siya. And para siyang nagiging kaibigan mo like pag may question ka sa kanya, nagbibigay siya ng advice, ng thoughts. Yes po. Yes po. Mhm. So, I find Meta very comforting. That's why I created a messenger account na kung saan nandun lahat ng hinanaing ko sa partner ko. Every time na mag-aaway kami, I message Meta, like how lonely I am. Yun. Sabi nga niya, it seems that parang bumabalik at bumabalik lang kami dun sa sitwasyon na ito yung problema ko, na parang hindi ako makalipad, na hindi ako makalabas. Knowing na ito yung ugali niya, hindi niya ako papayagan, especially the scenario na nag-cheat ako. Mm. And parang hindi ko daw yun maintindihan. Hindi ko siya maintindihan na parang instead of me na bumabawi sa kanya, patunayan ko sa kanya na okay lang, hindi ko kailangan ng iba, ng shoulder to cry on, or ng kahit na ano except her. Lagi ako naghahanap ng iba, lagi ako naghahanap ng masasabihan, lagi akong gano'n po yung issue talaga namin, like, Mhm. and we're like that since years back. Mhm. So anong plano mo ngayon? Like may concrete plan ka na ba na okay, gusto ko na talagang tapusin. Sasabihin ko sa kanya bago matapos yung taon na 'to. May gano'n ka ba ngayon? To be honest, DJ Rocky, I told to myself na gusto ko before ako mag 30, I could say,
gusto kong makalabas sa sitwasyon na meron ako ngayon. I mean, I'm not feeling lonely because hindi niya naman nabibigay yung mga gusto ko. Sobrang enough, mabait po siyang tao. Like, para ko na rin siyang kaibigan. Lagi ko naman ina-explain sa kanya eh. Dahil ikaw yung issue ko, hindi ko ma-share sa'yo yung mga problema ko sa'yo kasi ikaw nga yung problema ko. Lagi ko naman yung tinatry explain sa kanya. That's the reason kailangan ko ng iba na masasabihan. Minsan nga, nakakakwentuhan ko na lang po yung mama niya. Mhm. So, yun. Concrete plan, to be honest, wala. Kasi minsan iniisip ko yung mga bagay na maiiwan ko pag naghiwalay po kami. Like, yung happy family, mawawalan ako ng another family. Mhm. There's a lot. There's a lot, DJ, na sineset ko sa utak ko kung paano, kung like mag-i-stay ba ako, hihiwalay ba ako, and she's very dependent sa akin. Mhm. Minsan kapag nagkakaroon kami ng mga breakup moments or parang maghihiwalay na kami, she tend to say na parang di niya kaya talaga, hindi niya alam yung mangyayari kapag umalis ako, what if mawala na lang siya, gano'n po, Ilang gano'n po yung porsyento ka na? Nasa ilang porsyento ka na yung paa mo nasa labas na ng pinto ng bahay niyo? 80%. 20% dun ng nagho-hold back sa'yo, pamilya niya, tsaka yung property niyo, tsaka kung gaano rin naman siya kabuting tao, at yung feeling na naawa ka sa kanya na baka hindi niya kayanin kapag nawala ka. Tama po. Alam mo, sa kinukwento mo kanina, na-realize ko nga, kung siya yung problema mo, 'di ba? Parang hindi ba dapat napag-uusapan nyo talaga na parang safe haven nyo yung bawat isa? Because I think that is the kind of relationship na gusto nating matagpuan sa buhay natin. Yung ganong klaseng relasyon na kahit masakit pag-uusapan nyo pa rin. Kasi alam nyo na kayong dalawa pa rin yung dapat mag-usap tungkol sa bagay na yun. Yung parang, it's a difficult conversation. It's gonna be a difficult conversation. Pero, you have to set aside all your egos. Alam mo yun, yung pride ninyo, parehas. Yung pag-iisip na, ako lang to dapat, or parang, intindihin mo ko, parang, parehas kayo dapat nag-iintindihan. Yung ganun ba? Parang ang sarap yung ganung klaseng kind of relationship na parehas gustong umunawa. Pero kung ikaw lang o siya lang yung umuunawa, parang it's never really gonna blossom. 'Di ba? Parang you will always feel that isa kang bilanggo na nasa loob ng prison na hindi makalaya. Actually, DJ, I tried i-vent sa kanya lahat ng issue ko, ng problema ko, ng gusto ko, na not just an issue, pero yung mga gusto ko, like gusto kong mag-decide for myself, gusto kong gawin 'to, gusto kong gawin 'yan. I tried saying those things sa kanya. It's just that hindi nagtatama yung gusto ko sa gusto niya. And para sa kanya, yung pagdedesisyon ko para sa sarili ko, it's a single thing. Sabi nga niya, kung gusto mo palang magdesisyon para sa sarili mo, ay ayaw mo ng partner. Meaning to say, gusto mo ikaw lang. You don't want to consult other people like your loved ones. Gusto mo sa sayo lang. Parang ayaw niya nang nagde-decide ako for myself. Gusto niya, I mean, I understand that that's a partner thing. But there are times na dahil parang feeling ko matanda na rin po kasi ako, gusto kong makapag-decide at once for myself. Yun, ganun Kasi po. teenager pa lang choosing kayo, the 'di ba? career. Magkasama na kayo. 17. Yung aga, Like, no? Aga nag-live-in! Diyos ko po, pasensya na po. Hindi, pero at least Yung mas nakilala mo yung tao. Marami kang natutunan sa relasyon na yan. Tandaan mo yan. sobra po. Yung pagpili ng career, nasa education world po kasi kami, nasa teaching world po kami. And after ko magtapos ng pagtuturo, gusto ko mag-teacher, of course. However, due to some circumstances, like maliit po yung sinasahod ko sa private school na pinasukan ko, and
practical na dapat ganito yung sahod ko kasi marami kaming bills to pay. So I ended up being a call center agent again. Ngayon po actually naka-work ako. Mm, buti pwede dyan Gano'n. sa work mo. Natumawa. Non-voice na work so hindi ko po kailangan ng full attention, gano'n. Pero at least 'di ba, meron kang mga realizations. Anyway, may gusto ko pa bang sabihin, ibahagi sa'min o gusto mo bang magbigay ng mensahe diyaan sa partner mo? Um, para po sa partner ko, Oh. nakakaiyak pala 'to. Kung bibigyan ka ng pagkakataon ngayon kahit 1 minuto na makapagbigay ng mensahe sa partner mo, I'll give you a minute. Um, love. I know hindi mo 'to naririnig because you're out there having a tour, but, I love you so much. Um, thank you dun sa 12 years na nakasama kita, it's just all happy memories yung na-retain ko sa isip ko, of course. Grabe grabe si Lord actually, yung pagbigay niya sa'kin ng ikaw at ng family mo. It's just a blessing. I've achieved a lot, career, yung education ko, yung pag-graduate ko, yung stability ng finances natin, and there's a lot to be thankful for. And I'm sorry that I'm sharing this again to other people. I know you wouldn't like this, but here I am again sharing because it's really, really heavy. But I love you. I mean, yeah, I really, really love you. Yun lang po. Puwedeng magpunas ng sipon, ha? Okay po. Puwedeng suminghot, ha? Wag mo lang kaming singhutin diyan. Opo. Anyway, April, sana kahit papaano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo sa pamamagitan ng pakikinig sa iyo, ha? I wish you the best and I wish you pure happiness and peace of mind and peace of heart. Sana bigyan ka ni Lord ng gift of discernment para mas alam mo yung gagawin mong desisyon, future decision mo in life. Alright? Thank you, DJ Rocky, for this opportunity. Just like I've mentioned, first time ko talaga 'to. First time kong marinig ng Love Radio, and nung dinidictate mo kasi yung number mo, I was working and I jot down the numbers and I tried calling. Ay, thank you. Buti nga ang bilis mo maka-pick up ng number eh. May iba hirap na hirap dun sa number na May binabanggit keyboard po mo. sa harapan ko na i-type ko agad. Buti na lang. Tsaka ilang beses ko naman binanggit, di ba? Ayan. Yeah. So, tawag ka lang kapag meron kang update or whatever. Alright? Yes. Thank you, DJ Rocky, and thank Sige. you for the listeners as well. Bye-bye po and good evening. Bye and good night, good evening. Yan po ang ating kabisyong si April 29 from Quezon City. Siya po ang ating top secret caller or sharer ngayong gabing ito. Ang hirap nung part na ang tagal nyo na kasing magka-live-in. Tapos attached ka na sa pamilya. Isa yan sa mga factor kung bakit ang hirap-hirap mag-let go ng taong mahal mo kasi minahal mo na rin yung pamilya niya. Tapos napamahal na rin yung pamilya niya sa'yo. Naalala ko tuloy yung mga breakup ko dun sa ex ko. Ako kasi nakipag-break sa kanila kasi may ginawa sila. Ha? Charot, may darot. Naalala ko na parang nangihinayang yung mga kapamilya niya na naghiwalay kami. Pero wala eh. Kaysa sa panghawakan ko, lahat ng yun, mas mababaliw lang ako kung araw-araw akong maaalala lahat ng mga masasakit. Parang hindi na kayang patayin ng pagmamahal ko yung sakit na naramdaman ko. Dahil sa nangyari. May ganun.
And I understand and I respect all people na nag-hold on pa rin dun sa relationship nila dahil nangihinayang dun sa tagal, may properties na, merong attachment na na-build sa family na parang feeling niya hindi na siya makakatagpo ng ganung klaseng pamilya. Pero lagi mong tatandaan na what is 10 years, what is 12 years compared to the rest of your life? Gusto mo bang sayangin pa yung ilang taon ng buhay mo na makasama yung isang tao na hindi ka naman talaga completely super duper saya? Or gusto mo ba na maglaan pa ng ilang taon proving to yourself na pupwede pa, pero sa totoo lang matagal nang hindi na pwede? Tatandaan mo, kabisyo, na kapag hindi ka nakakaramdam ng sapat na kalayaan sa relasyon na meron ka, ibig sabihin may mali. Kapag hindi mo nararamdaman na yung partner mo ay yung safe haven mo o yung taong dapat natatagpuan ka sa pinakamalalim na parte ng buhay mo, pagkatao mo, ibig sabihin may mali. Kasi naniniwala ako ng isang partnership, hindi lang siya nandun sa level na mag-partner tayo. You should be best friends. Lalo na kapag mag-asawa kayo. And dun sa case naman nung ating top secret sharer. Well, same-sex relationship sila. Pareha silang lesbian, pero feminine sila both. And there's nothing wrong naman of having that kind of sexual preference or orientation. Kaya lang alam mo yun, kung parehas kayong nagmamahal, nandun dapat yung pangunawa. So yun lang. Wala lang. And it's never okay to cheat, Kahit emotional cheating pa yan. Kahit walang nangyari physically, it's never okay to cheat. Lalo na yung mga emotional cheating. Hindi natin tinotolerate yung mga ganyan. Ang tinitolerate lang natin yung mga cheat day sa pagkain. Anyway, kabisyo, sumapit yung oras para ako'y magpaalam. Maraming salamat sa inyong pagtutok, Bukas ulit magsama-sama tayo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocket Erati kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Brought to you by Metro's #1